friendship and welcome back to our channel. So ayan, medyo naka tayo ngayon, naka makeup. Pero very light lang kasi sobrang init sa Pilipinas. And our topic for today is how to apply falsies. Ayan, false eyelashes. Ayan, bumili ako guys. Actually, ito yung lagi kong ginagamit sa aking mga video. Ito ay mga Taiwan lashes guys kasi sobrang affordable nila and ayan. Ay, nalaglag yung salamin ko. Sorry. Ito yung nag-video ako. May nalalaglag, no? So, ayan. Makikita nyo naman, guys. Ito ay mga Taiwan lashes. Ayan. Ito is yung for everyday. Kapag, tingnan nyo. Bawas na to, sorry. Ayan. Ito yung ginagamit ko pag everyday lang or dito-dito lang yung lakad kapag hindi naman bongga. So, ayan. And pag gusto ko naman na pack sa picture, nakita-kita talaga yung aking pilikmata kasi wala akong pilikmata. And nakita nyo guys, lagi akong may base na eyeliner. So, ayan. Pag gusto ko naman bongga is ito, ayan. Ito yung ginagamit ko. Mas maganda to, mas makapal. And mas bongga talaga siya sa picture kasi kitang-kita siya. So, without further ado, start na natin. Ayun na nga. Dahil practical tayo sa life, no? Kasi ayoko talaga yung sobrang mahal na lashes kasi feeling ko, isang beses ko lang naman siya gagamitin. And sobrang mahal niya. Nanghihinayang ako sa pera. So, ayan. Taiwan lashes nga yung aking binibili. Ayan. Pagpasensyahan nyo na yung mata ko, puyat po kasi ako. Nag-super live ako kagabi. And thank you sa lahat ng pumunta. Kay Ivan Arceo, kay Mars V, kay Kuya Jumi, kay Bibi Andrea. Ayan. Sila yung mga nasa live ko kagabi. And ayan. Ito yung falsies. Siyempre, bago ka mag-apply ng falsies, kailangan meron kang tools. Ayan, pakita ko sa inyo. Siyempre, yung tools na ginagamit sa pag-apply ng falsies ay tweezers. Ayan. Ito guys, yung ganito yung angle niya. Ito yung pang falsies. Hindi ko alam, pero nahihirapan kasi ako kapag hindi ganito yung gamit ko. Wait, meron pa ako isa dito. Ito kasi, di ba, pang ano to? Pang pluck ng kilay. Ayan, tignan nyo yung pinagkaiba nila. O, diba? Tapos, meron din akong lash adhesive. Ayan. Ito guys, Nichido. Favorite ko to kasi madikit. Ayan. Pero merong nirecommend si May Layog sa last vlog niya na nag-order ako nun. Siyempre, alam nyo naman, dapat patalo. Kailangan meron tayo nun para mas pack ang eyelashes. Or kung gusto nyo naman guys, ito kasi parang 50 yata or 75 pesos, ganito kaliit. Pero pwede din naman to. Ito, nabili ko lang to guys sa Shopee. Ayan, ito yung nabili ko sa Shopee. Ayan, mas malaki to compare dito. And mas mura to. Ayan, para nasa 25 pesos. Ayan. So guys, mag-a-apply na tayo ng falsies. Yung gagamitin ko na lang is this one. Kasi everyday look lang naman and dito lang ako sa bahay. Ayan. So, syempre guys, ayan, kukuha kayo ng partner na lashes. Ayan. And, ikakat nyo siya sa size ng inyong mata. So, kailangan nyo ng gunting. Cut natin. Ayan. Ayan. Kasi guys, alam ko na yung kung gaano kahaba yung ikakat ko. Ayan siya. Ayan. For beginners lang to. Hindi ako pro. Ganito lang ako magkabit talaga ng eyelashes. So, ayan. So, then, iipitin ko siya guys dito sa tweezers. Yung ginagawa ko guys is nagla-line ako nitong eyeliner, liquid eyeliner, para kasi yun yung ginagawa kong base. So, ito na yung falsies. Ayan. Ayan na siya, nakatipit na siya sa tweezers. And then, open natin tong eyelash glue. Ito kasi guys, ayan, ito yung pinagkaiba. Ito kasi may applicator na maliit. Yun wala, mangangapa kayo. Ayan, marami pang eyelash glue na na bongga talagang gamitin. Pero ito lang kasi yung affordable guys na alam nyo naman, sa channel natin is more on affordable products yung ating, ayan na siya, may glue na siya guys. Kung nakikita nyo, ayan, may glue na siya yung kulay white na kumikitap-kitap. And kung maliwanag, kung nakikita nyo naman, meron na akong vanity dito. Tapos ang ginagawa ko guys, bago ko siya ikabit, is hinihipan ko muna. Para medyo matuyo yung glue at mas madali siyang idikit, hindi siya yung kakalat-kalat yung glue niya. So, ganito lang. Habang chumichika-chika kayo, ayan, wag yung ganyan, wag, hindi. Hindi ko alam kung ako lang, pero ganito lang yung ginagawa ko. Hinihipan ko talaga siya, guys. And then, kuha ka ng salamin.
idikit mo siya. Ganito. Lapit ang konti. Oh, wait. Bumagpak. Ayan. Lapit ang konti para makita nyo. Siyempre, una kong ididikit yung center. Ayaw niyan dumikit. Ayan, sumasama siya dito sa tweezers. Ayan. Kasi nakatinghas guys yung aking pilik mata, diba? Nag-ano ko ng pilik mata. Nag-perm ako ng eyelashes. So, nahihirapan akong idikit siya. Pero ayan. Wait lang. Dikit natin to. Mostly kasi offline ko talagang ginagawa. Ayan na siya guys, nakadikit na siya. And, para mas maayos yung dikit niya, yung gagawin niyo is ganito. Para mas lumapit siya guys, dun sa may, ano nyo, eyelash nyo. Ganito. Nakita nyo yung dulo nito. Ayan, yung kabilang side na to. Ipupush nyo siya. Para mas dumikit siya dun sa original lashes nyo. And, hindi siya magmukhang fake. Pero halata mo naman kasi yung mga fake lashes, diba? Pero in fairness sa mga Taiwan na ganito, ang gusto ko sa kanila is manipis yung dulo nila and madali silang idikit. Compare dun sa makakapal. So, dadalian ako sa kanila, guys. Ayan. Siyempre, wag naman sobrang harsh yung pagdidikit nyo. Ganyan-ganyan lang. And, ayan na. Meron na kayong falsies. O, diba? Tsaka mas maganda yung mata kapag naka-falsies. Parang buhay talaga. Ayan o. O, diba? Pasensya na may pimples ako kasi meron ako ngayon. So, ayan guys. And, kabit natin yung isa. Ipa-fast forward ko na lang. Ipapakita ko siya sa inyo. And, wala. Ayan na guys. Ayan, nakakabit na yung ating falsies. O, diba, ang bongga. Alam nyo guys, bago ko natutong mag-falsies, siguro ilang beses ako nag-try, bago ako mag-try din sa makeup tutorial na magkabit. Ilang beses talaga akong ginawa siya nang wala akong makeup bago ako natuto. And nasa sa inyo guys kung gusto nyong i-retouch yung inyong eyeliner after nyo mag-falsies. Kasi ako, ganun yung ginagawa ko. After ko mag-falsies, tsaka ako magre-retouch ng eyeliner para mas maganda siyang tignan, diba? Ganito lang yun. Nakatungan ko lang siya ng konti. Ayan, ganyan. Diba? Para mas medyo ma-fix siya. Ingat lang kayo guys sa pagdidikit ha, kasi minsan hindi naaayos yung glue end. Meron kasing eyelash glue na hindi siya nakikita siya kapag kulay puti. Nakikita siya kapag kinamit. So, ayan na guys. Ito na yung ating falsies. Ayan. Ang ganda ng kilay ko. Sobrang natural ng kilay ko ngayon. Ayan. Walang drawing. Natural yan. So, yun na guys. That's it for today's video. May falsies na tayo. And sobrang bongga kasi sobrang dali lang magkabit ng falsies. Yung nagustuhan ko guys sa Taiwan lashes is eto. Yung ganton niya, ayan, yung pandikit niya dito, this one, is sobrang nipis, kaya hindi siya masyadong halata. Unlike dito sa isa, actually, Taiwan din to, alam ko. Ito naman ay number, wala siya number. Pero sobrang tagal na nito sa akin. Number 67 pala to. Ito kasi medyo makapal yung dulo niya. Ayan o, ito. Medyo mahirap siyang ikabit. Pero kapag nakasanayan naman, okay lang. Ayan. So, ayun guys. And kung naghahanap pala kayo ng falsies, Shopee, madami guys, na murang falsies. Kung beginner pa lang kayo, kagaya ko na nagpo-falsies. Ayan. O, diba bongga naman siya? Tsaka, ayan. Ito siya. Pumost talaga no? Pang thumbnail yun. So, yun lang guys. That's it for today's video. Sana nagustuhan nyo and sana may natutunan kayo. Ayan.
Nakakamiss yung mga ganitong tutorial. Yun palang gamit ko sa lips is lip tint lang kasi nga nasa bahay lang ako. Ito yung Cosmetic Potion Organic Lip and Cheek Tint. Yung shade niya is Glowy. Ayan. And sobrang ganda nito guys. Sobrang ganda niya gamitin. Tsaka hindi siya mabilis matanggal sa lips. Kaya ako siya laging gamit. So, yun lang guys. Again, that's it for today's video. Please like this video and subscribe to my channel for more videos. And request naman kayo guys kung ano yung gusto nyong gawin ko. And sana maka-visit kayo sa live ko kasi nagla-live stream ako dito sa YouTube. Ayan. Yun lang guys. Bye!